Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 crispy pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. Hala? Dito lang ti klase ti lalaki. Nga pakiasawam, Heidi? Maestra ka nga maestra? Nga kapinpintas ka? Masalihong wanwan ti biyag tayo? Hado na kiti amiga kada amigo tayo. Kalpasan na. May salayag nga lalaking high school graduate, makital-talon, makibang-bangkag. Kaya takasto iti klase ti balayda. Kalapaw. Ay, sa dinot nang ipanamta, utek mo. Mama, dito'y pusok ti susarak. Linoloko. Kaya siya lalaki. Ma'am, mabiyag mo ka di, ti anak ko? Ape, ma'am, natay ka di? Tapno biyag. Pulsopyo! Kasambargwansa. Ay, apo, ay, diya ka mo, no? Rumben nga katawa kuno makapung tutak. Apo, na may kan, gapo ka di? Tana, mag-isurusuro ka iti dito nga sel-sel nga paset. Dito nga lugar. Kaya dito nga amom, dito nga lalaki. Awang ka dito sa bali nga nagharim ka dito, eh. Ado, mama, di kotse, kanda dumapay. Nagalabay nga na ito like di pinilim, ha? Gabot iso ti patpatik ko, mama. Ipatpatik ko iso na. Simberguan sa saan nga babalin. Sanak nga wanugot, nga day talaga nga klase ti lalaki. Iti agbalin nga manukang kinipapang mo. Yak ipalobos, mama. Laglagipin nyo. Masikuga kon. Tingkay nangigan, papagayam, ket may salay nga paset ti pagkasalitaan, nga napoluan iti uray siya sinukapay. Pagkasalitaan ni Carlos iti probinsya ti Cagayan, lagip ti napalabas na, kasing kay nangigan, uray asinukapay, kuna ni Heidi, papagayam. Ket padaanan nyo, tintay pa nang ituloy, pa nang ibasa, dito yung pagkasalitaan, lagip ti napalabas ni Carlos iti probinsya ti Cagayan. May sagada kita intay pagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week. Iti bulan ti July. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Kini program ti nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti pananghimatmaton ni Attorney Nick Malasig II nga isod iti station manager ket pangapakan nyo kadagiti agkakadakkel a premyo. Apay nga darakkel iti premyo. Gabuta in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid tapay iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole slab Letson Belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans.
No ang order, ag text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag direct message iti Facebook account da nga Yam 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 Letson. Laglagi pen, naglokaten ti Yam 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 Special Letson Pork Belly ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Intidenggan dito'y panagyaman ken na panagawis. Panangawis kada kayo, dito'y 6 grand finalist tayo. Adan, may ika-inem nga grand finalist. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ti pagkasalitaan ni Marieta Baisa Yadaw. Iti Barangay 15, Alay Badok, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni Marilo Baisa Yabes aka Mayang. Iti Barangay Paratong, Sinait, Ilocosor. Denggan tayo ti panagyaman ken awis ni Mayang. Umuna pa'y nga pagyamanak ni Apo Diyos ta insalakan na ti kabsat ko ta dandani idi marip dandani matay ngem kaasi ni Apo Diyos si bibiyag pa'y laeng ita. Awawisen kayo nga agsurat met iti napalabas ket no diyo kaya nga isurat alain nyo laeng ti dagiti amamuyo nga nalaing nga agsurat or ipasurat ken ni Sir Nemi Ruiz wenno siya. Yan. Pasurat yun kan ni Sir Nemi Ruiz kung siyak ko na na. Nasa nyo pinag-share di program at pag-share gabsat kahit natin ito kita agur-uray nga premyo kada kiti mayat ay mangabak ka malaksid iti weekly and monthly prices at agur-uray nga grand prizes. Grand winner mangabak kayo iti 50,000 pesos, first runner-up 30,000 pesos, second runner-up 20,000 pesos, can third runner-up 10,000 pesos, can maysa ng special award nga amount iti 5,000 pesos. Okay? Okay ba? Uwan ko na yun, tapno, kakadwa tayo. Mag-share di programa tayo, madamak matlag share. Uri mangigyo ita, ito pagkasalitaan ni Carlos, iti kagayan nga napuluan tayo iti uray siya sino ka pa'y, maging sino ka man, kung natin Tagalog. Ingkay tumatlang buyain ito no aldaw, iti programa tayo nga lagip tinapalabas, iti Action Radio, TCJC Lawag, alas 12:30, gingganat alas 2, tapos nyo kastakit, napimitas mo lang na panakaibasa, panakaiportray na, kompleto rekado, dato kat pasimsim lang, dato arami din tayo dito ita. Patikim. Tapos nung dikas na adan to pambaran yung mang tengag no anya ti pagabuklan ti pagkasalitaan ni Carlos. Maging sino ka man, uray asino ka pay. Uray asino ka pay. Uray sa sino ka pay. Yan. Kas nakanot na pudno nga yan. Agasam ta high school graduate laeng ni Carlos ket maestra nga baknang na tay nakasikog ken kuha na. Naman niya pengarti mabalin. Mabalin ita iti naganak ken ni Heidi. Ket masikog umatan. Ala padaanan nyo. Ala? Okay ba? Uy, padaanan nyo. Tereren, ten. Dito yung cellphone ko ket talagang napintas. Napintas ko na. Napintas sa cellphone ko. Kung nakatay-share ta. Okay? Okay ba? Okay. Mga tamdawa, hindi ito na ituloy. Daw ko mama. Ni gonggong na dyan. Gonggong na dyan. Karga. I-acknowledge na rin, hindi madaman nga buibuya ka na tayo ita. Kaya, sakmay nga intay ituloy yan nga iba sa pagkasalitaan ni Carlos. Ni Feragacos Bacani, ni Erlinda Stavillo, Feragacos Bacani, ni Erlinda Panti Rosete, ni Feragacos Bacani, ni Florendo Tagupa, dato'y second runner-up, itilagip tila palabas last year, di pagkasalitaan na. Ano't pa ulit pagkasalitaan, sir? Pilay. Tipilay. Jadi pa title na. Iso ito nag second runner-up last year ni Florendo Tagupa.
Yan, may isang maestro o agriculture teacher. Okay, nalingag ka pa, mula. Pinas yung mula na. Yan. Okay. Hindi ka natin ituloy ni Adapin ni Paring Boy. Rogelio Boy Baldonado, Ginidelia Bendusa Baldonado, na ibasa last week, na di pakasalitaan da. Iso ti best letter of the first week, iti bulan ti July. Yeah? Ni Janet Balcovero, so ni Janet kano kita agsurat aktumet kunana. Tessie Serrano, Ferragacos Bacani. Ituloy ang ordeng nga ibasa ti pakasalitaan ni Carlos nga napuluan. Uray, siya sinukapay. Agnaad kami manong nemi itinasalsal nga lugar dito'y ilimi, dito'y probinsya, di Cagayan. Nga dataltanon, at damat kabakiran, wano kapanagan, kapanawan. Nga dati tigapunan no apay manong nemi nga nagatep iti panaw, kalapaw mi, kan nagdiding, itinipa. Dadupay tinipa dito. Siyak ti Borodak kada kami nga lima nga kakabsat manong. Nagpatingga kamot kalakid di ati high school. Nag-aasawa na sapa, dagiti kakabsat ko ket siyak manong nemi. Nagtawan ko 22, high school graduate, tultulungan ni tatang nagtaltalon, makitaltalon na ilat lang, hanggang nalawat ya taltalon mi. Damat gatay laing ko nga panagkalap manong nemi. Inak itiwaig, naglawin, kamel, wano adratay inakarsan manong nemi, nga panaganam na tan, karsan. Kaya nalayang pangaganop manong. Wan, napanag pa naling pagaganop, naling palsit iti barog, tukling, kanda dumapa nga tumatayab. Aganopak pa yun ako antibanyas. Yung kunadang iparid na, manong nemi. Aging gang iti may isang aldaw, nga paragabukan na panagkaras, abot duwa nga ubon. Diyan may isa, talo nga darakil nga dalag. Diyan may isa nga ubon, talo nga darakil nga paltat. Sa gurami, tilapia, bunog. Hindi tatamang pagunikan niya. Ilakom di kita, tinalyaw ko. Wow, napaintas na maestra. Amok na maestra ta, naka-uniforme, manong nemi. At ang amin pagadalan elementary school, dito'y barangay mi, manong nemi. Uwan ma'am, damo ka makita manong, imasadag. Nagpintas nga babae. Nagpitik adagos ti puso. Ngayon may karikak nga ta. Hindi ito ta maestra. Di naman dalag. Iso man lang. Paborito ti dalag. Kunana. Sige ma'am. Manong nemi, inted ko ti may isa nga ubon. Dalag lang. Iso amin ma'am. Akin unag man di kita. Dalag. Ay, alawan la. O sige, mano amin. Regalo ken ka ma'am. Ala. Alan ma'am. Pagkasaraan ma'am. Pagkasaraan ko nagtanga-tagad to eh. Yan na din na. Dadi lang data medyo panakalang nga balay. So medyo may sakaragi din na kalang balay. Dahil inutos balay mo? Balay yun. Data ma'am. Hanga apon ti ko data. Kalapaw mi data ma'am. Nanumukam lang. Kalapaw. Nagatap ti panaw ken nagdiding ti labig. Ay, ko ma'am, ang labig nipa. Ayaw gayam. Sigurado ka? Nadnagam mo? Carlos? Asyak ba't nipa? Nabitak pa yung nga naidestino dito nga ng isuro. Dala nga makita ka Ori si ka ma'am, dala nga makita ka. Nagbintas ka. Giyaman sigurado nga regalo na kanya nato yun ma'am. Basta, umaykan to pasyarin na rabi. No, awan ti mangiparit. Alaga tuan. Orain ka karoon rabi, ha? Uwan, ma'am. Sige, ma'am. Inakaroon. Sige, thank you, Carlos. Nagaragsak ka si Mangpet manong nemi. Dadalat na alam, pinaragsak ka. Tatang, inregalok na ginaduma. Sino? Di ma'am nin pa. Dadagkasarayan na hindi na. Damang isusuro sa eskwela. Inregalom. Uwantan. Kit inakto pa siya rin into rabi. Carlos. Mabalinta tagpinos na barok. Saan ka nga maikari kini maestra? Kanya ito kayo saan?
Patsiyam nga ron nga kayat na ka. Amuna ka din nga dito ti kalapaw tayo. Amuna tayong tudok ngay. Isus sa apoy. Sige tang. Ninanang, dito ko sina, ang itad dadat na lutunan. Mapante kung mailakod kita dumaangim, sinungorti gumata. Manong nemi, idi makapanghanak, nagtutbrasak, at nagdigusak, itay sakbay nga nangan kami, at sukatak, manong nemi, naglotion ak mo da lotion. Pumada, haan. Bangmang no, alatan, naumot bangmang no. Ninanandi na manong nemi, tanang ilukat, tiri daw. Oh, Carlos! May kumang pasyarin ni Ma'am Heidi. Nana? Nakangatangasang man. Baga nang wun ko na naman ay, wag regalong kang kuha na nagiti kuha, nakalapam. Apo, na inimas na kay. At ay, inadubok nga dalag. Ken intunok na iti duwa. Nga pagsagpaw to. Paksyaw nanto na kanon. At tinanab. Inanano yung ordi na duman. Ito yung gurami ka na. Kitlining takat. At natak na lintana. Kita po. Naimas. Thank you. Ala, sobra ka nga ron. Dito'y ko manong namingin daton ti panagayat ko. Ore sa anak amay karimham. Nibabagakan kay ti I love you. Damo ka lang makita itay. Kat talaga nga nagpitikan ti puso. Carlos. Amo ka sana kamay kari. May isa ka nga maestra. Baklang kay lakid di. Himta kami. Kalapaw la ti balay mi. Kadok ni tatang nga makitang talon, basit na hamot nga nalawa ni talon mi. Sa nalayng nga kalap. Nalayng pa ganop. Ganop? Muaman. Anat anan no pa. Bigit tumatayab. Barog, tukling, kada dumapay. Alaman. Dadya tuman barog. Nabayagan dyan nakaramantiga. Tumatayab. Mahilig ka kami kada kita lames, kada tumatayab. Barang adar pa nakaikarik, hana ka maikarin, ma'am. Damok tagayat, motaw mo ka din. 22, ngayon maturity lang nga. 25 ko, ala, inuna ka, alam mo nga, bale. Sige, panunutek. Barbari nga. Carlos, ti agayat, ket uri siya sinupay, basta mariknam ti ayat. Maging sino ka man. Pelikula na diya. Magusto ka din ng Binoy ID. Maging sino ka man. Siyempre, adulat talaga di sumapihat. Di da kalaki, di kaya da papagin ni mama. Business woman kan businessman da. Lagi di kaabsat ko, pada damat nga college graduate, kada pinas si trabaho, di kiti naging asawa lang. Yan nung aspagarikan ta, dadanto taga-asawa, siyak lain kada kami nga kakabsat, iti naging nga asawa kit high school graduate lang. Ngayon, ano na dyan, ma'am? Ay, ma'am, di kiti kakayong ko, nga asawa ni mamanang ko, chikboy da. Kit no siya tot asawa mo. Sa anak to nga chichiks. O dakad pa nga rod sa pulakan ka. Dada nga rod eh. Sigurado, nasisyak tulain. Nukas pagkarigan. Ala, panunutak pa nga na yung bag, Carlos,aya? Sige, ang kauna yung nagbaybayagan kat ni. Diyak kahit mapuyatan kat na. Mangisurak to pintubigan. Hindi pa nagaganap anong name indirgal luwak niya Ma'am Heidi iti talungan na nga barog. Nadutduta ko, napartik pa yun. Ma'am, oh. Wow! Thank you! Nalaing ni Nana di na ngagluto. Isundot mang luto. Nagimas to langit maninti pa nagpanangan ko. Kada hindi nga ba nagtag ko ti barog manong name na ba nagpasyari ti rabi kit addan talo akot se nga nadanon kumano. Taga ano nga talaga ito eh. Taga dayuda ta umat amok nga dikot sedto nga babaro. Inoray ko anong name nga nakapag sasalita na talo wano nalpasti oy. Di dagtugtugak met na nakat na. Ne,
Naudi ka matan, Carlos. Oo. Nadamat pagpintasan natin maudi. Nanata, awamat sumarunon, di maipaot pa nagsasarita mi kini Heidi. Wala nga marabiin. Lasumrat ka. Kaya uway, nakaimas di pa ng luto ka dati barog na tumatayab, na ano pa. Opo. Talagang magustuhan launay ni Heidi. Datan sakit di kapunan nawaping ang sikat kayat na. Hay? Bagbaga na ka din, Nana. Psst. Ngam dekot siya di karibal ko Nagawahan at abogado, at engineer, at accountant. Hindi sa sikat, agkarkaras ka lang, kinagan, ano daw mo yun, Nana? Baka makarasak ni Heidi, baka maanupak subuno. Hanggang muna nagbayag nagsarita kini Heidi manong naming iti pitlo nga parang sarungkar ko kinkuan. Manong naming inastrag manin ni Nana Dina. Aging nga dati mawag kinkuan. Ay susapok, emergency. Siya kano lang ti makaanaw na ti anak ni Belen. Agbati kayo panahon kayo pa, Heidi. Carlos, sige na. Nasukat masapol dahil dagulo akit ang kay Carlos. Nakaw, tutuwa kami manong. Ma'am, ito na nung aklo na Carlos, mabaling ka di umabay ka? Ala, imabayak, mabaling ka di nga. Ala, ay, binisito na kon. Apagbit lang man. Das to yatin na mayat. Inigkamak mo nung nimi ping-ping na sa ko. Inamalan tinarumpi, bibig na. Carlos. Heidi. I love you. Carlos. Datang ti problema. Pampanutag da papakin ni mama kinagdikapsat ko. Sanda ka laki da kayat. Ngam sikamat iti mangat kanya sikamat asawa, di ba? Inamalak man hindi kitilips naman ang name, bumalbalas mo. Carlos, I love you, Heidi. I love you too, Carlos. Uri siya sinukapay. Nagtungpalan na manong name adda kamin iti silid na kanagpadpada kamin nga lamo-lamo manong name po na pintas ti pamaginan manong. Dinigos ko isuna manong name kadag kabarang agak iti na dumadumapasat ti bagina iti baro kong Carlos Carlos impababakpay manong name mangalapak ka talaga man nanganupak pa'y inanupak manong name tumatayab na ko na Carlos naging gangan biyat konti panak manong name siyempre naalan Carlos kinayat katanak manong name nga nagituro iti sa nga magapamaman laing tinariklana nanorsuod nanorto at nagrituok pa yung manong name gabata na burakan ti salsalamat matan na kristal ka napisang ti talon ti langit kat dito yan manong naming nagampampayag kami. Tinokno ay nulit-ulit may tinokno ti langit manong. Carlos. Heidi. Carlos. Oray kabla na mitlo manong naming. Ala ko mga pay nga madlaw mi manong naming nga dan ni Nana Dina. Siyo naliston mingin suot ti arawatan mi sa kami nagpasalas. Ali, kaya, ay, apoya. Abay na. Imbes ko mga siyak taglanglang gapatan, nagdardarasa ka nag-awid. Bakit ba taglanglang nadagaan kami Nana. Nadagaan ka di ay katagalang ka rin pa kami na. Inako na sana ko nagbaybayag. Sige. Sweetheart, goodbye. Sweetheart, tawag mo kang kuwanak. Hinana mo. Apo, nakarag-ragsaka ka nang ipadamag kadatatang kininanan. Ala po, labag ka nga ron na.
Naabak kayo. Ay, ti pustaan, no maasawam. Na manuwim kinadapay na pasamak yu ang maasawam nga da. Pasan di talo nga bulan manom na yun, baganan kanyak na masikog. Inang orden taramitan ta, maestra. Heidi, sapon nga kasar na. Tanong saan na kay kasar, baka may katak na maestra. Ang laki din nga ako. Ngayon, todo. Karabong nga kasar. Ako marami din. Nagawid iso na manunemi kat na panay pakamu kada kita naganak kang kuwana ni mamang nat imay kat ala dito lang ang klase nga lalaki ini pakiasawam kay magbagam Heidi ay ipatpatik ko iso na mama ay sa dinot ng ipanamta panunot mo na ng ipanamtapusom ha lalaki mabiyag mo ka di matlang ti anak ko abay na ma'am natay gadi? Pagkatao ka. Ikit ko sa word, no may kamtig, ay, sarit. Ito tayo balayo? Tapi di na kampastrikan. May kare ka laki di nga sumrek, iti tayo takalapaw, madam. Isong balayo. Nanumukam lang. Opo, na ikan Heidi ka. Di ka lalagpan panunutin. Mama, ipatpatig ko isuna. Kanlaglagi pa nyo dyan bagak ka na kayo. Nga adan agpitpitik iti saklot ko. Ay, napaligarotis pa. Di ka dinaganak ka. Isuda, madam. Da kami lang nga po. Nanumong nga naganak ni Carlos. May kalimang anak mi, bordek. So lang tisangan nag-asawa. Paulay kan. Nabalayan. Nabalayan. Napay kumata may karkare kami. Alay, napay korti mabalin ko. Mabalin mi, kitne. Anda na po ko tayo, iti tiyan ti anak ko. Anak mi. Ngalungang ngam kasto akti tulag. Ije tayo syudad. Di lugar mi, di pagkalaysaan, ng iti dua. Ket, da kami ti makamo. Saan nga mabaling sinsinan lang ti banging kalaysa? Ay, sasabo. Arwatin mi ti anak kita lang hanat ti paknang, ang gwapo. Ang gwapo man ka talaga. So, kurso na handang nga anak ko. Yaman kami abalayan. May kari kami. Eh, po. Ano pa yung orti mabalin tayo? Kada masikog tanak me. Eh, nakagalak ko mga walasang. May sapin lang orti ka maestra. Isang nakabinti makambo. Nangipatakder kami nga dagos manunemi panakgalan nga balay nga nayasidag ti kalapaw mi. Taginatang min manunemi deta nga daga nga nagdiswon. Kat siyempre, dito kami nga nagindag kaniya Heidi, idita, aggibitan, naipasngaynan, manong name it, yung munang anak mo. Kaya po, anak ko, dito balay yun sa akin, di kadaklan nga balay, dito sityo tayo. Naswerte ka ano? Naabag ka tipos tanda yun, tatang. Yung bagayo nga saan ko asawa. Diskarte tatang, diskarte. Muhunam, no, kukwam. Kaya po yan. Manong naimigim matang dagitiragan kiniya Heidi, iti talon, wano bangkag, daga. Kaya dito'y manong naimi nga nagtinulong kami kinitatang nga nang develop, nga nagbalin nga farm. Mula kami kaning na dumadumati klase nga nating, na dumadumati klase nga fruit trees, sa nagtarakan kami manong naimi tilamus. Kaya dapay panagkasuna. Nagtarakan kami pa yung ano kadagiti atap nga ayo. Nga nagbalin manong naimi kumasa sa rongkarda ang digit turista. Buhay. At siyempre, no kasano iti kaado ti sweldo ti asawak nga kas maestra adun ti magwa makwartaan mi kinitatang manunemi kapo iti dayta nga farm. Nagbaling kami mutan nga farm owner kada farm operator. Kaya't nga sawen manunemi may bagayak mitlaing iti asawak. At atupik din manunemi ti panggidak masa makwartaak nga mitisonan. Wan, sana kung matagin ko ano.
Nadan kami pa iti duwang anak. Iso nga talo, dagiti anak mi, kini Heidi, ni Maestra Heidi, anong nimi kat naragsak kami. Naragsak kami ang sipod ta. Isula ang tipatpatek ko. Sa anak tong baling manggulib ken kuana. Ket istoryanan no kadi kiti kakabsat na ngagsagsagaba daga bata chikboy dagiti kayo. Ket umapapal da kano kanya. Uno umapapal da kano ken kuana. Gabot na talinaay, naturas, naragsak, naurnos, ti pamilya abinangon. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong name ket thank you, tilaing mo nang ibasa ket sabi ko ma, dapat na ibahat nga adal, liliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagay di padak nga nagdengeg ken nagbuya, more power to your program. Ito nga nagyaman nga pagayam mo, Carlos, iti probinsya ti Cagayan. Thank you mat king ka Carlos, ket tada kayong nagbuya. Ulitan yung tumatlabuyan inton aldaw. Iti 12:30 hanggang alas 2, iti program at tingalagip tinapalapas, iti Action Radio DCJ Silawag. Kaya, ni Rubian Agpawa ni Esther Saludes di Tapalagaw North, iti Gataran Cagayan, Perlita Glipe Matias, Stavatan ken ni sino ba? Erlinda Pantersete Ferragacos Bacani, ni Tese Serrano, Florendo Tagupa, ni Rogelio Boy Maldonado ken ni Delia Janet Balcubero, ken daduma pa nga nagbuya. Salamat po kada kaya amin nga sa kapada. Thank you. Madamdama, agkikita tayo tumanen into no, madamdama, inaklabasit ag breakfast para itidir manong nimi. Thank you for watching.